So, andito kami ngayon guys sa Puka Beach. Welcome to Puka Beach, everyone. Welcome to your vlog. Kayo muna lahat. Welcome to Puka Beach. Nagtitingin-tingin ng souvenir ata. Oh. Nice. So, ito yung Puka Beach guys. Look at that. Meron din mga tindahan, souvenir, mga perlas. And ito yung tsura ng Puka Beach. Meron silang bagong ginagawang building. I don't know what is that. Pala yung Puka Beach. May nagbebenta ng perlas ulit. Mga pearl. Ay, mga perlas kuya? Oo. Magkano po yung mga bracelet meron ka? Oo, meron. Snake bones? Snake bones? Ay, mas maliliit pa dyan po, wala. May maliit dyan, ma'am. Ito. May maliit. Magkano po yan? Yung ganito po. Ano po? 250. Ah, 250. Dalawa na? Napakamura na yan, sir. 250. Tapos bigyan ko lang si ma'am ng isa lang. Ito lang, pray ko lang sa kanya. Ayan po. Para mayroon siyang ganda niyan, sir. Pearl po. 250 na to. Dito po galing, oh. Yan, kung paano siya nabuo. Pearl po. Oyster pearl. Go there. Busong? Okay. Benta ng mga pearl guys. Binibenta tayo. Sarap shake. Walang pipigil ng araw. Wala yung Puka Beach na tinatawag. Kaso lakas ang alon, parang hindi ata pwede maligo dito. Walk trip lang. Excuse me. Walk trip here in Puka Beach. It's another day and it's windy today. Ito naman tinatawag nila na Puka stick. Puka stick. Picture tayo dito? Ah, okay. Picture ka? Puka. Yes sir. Tara doon lang. O dito na. Kuya Royce. Picture ka Kuya Royce. No. One lap. Oh. Good morning, everyone. Welcome to Puka Beach. Mga souvenir. Dito na kayo pwede tumingin souvenir if you guys want. Ha? Halos same din Teka na yung tubig te? 30. 30? Pabili nga po isa. Ate. Dito tayo tubig guys. At sa kabila. So 30 na to guys. Ganyan yung tubig. Oh, may tugtog. Kani fishbowl ko ya? Ay yung kikiam. 10. Thank you. Okay na tayo. Thank you. Jeez. Ako guys.
Basta ng hangin, sabi ni Kuya. Magkano yung ganito na bag? 300. Black handle ka pa. Ganda ka sa black handle. Order. 300 pesos yung mga bag nila. Halos lahat ng mga bilihan dito same price. Baka yung difference lang mga 20 pesos kung makatawad ka. Let's go. Ang karinderya din. Tezebel. Ay, dami tourist. Ice cream pa si Kuya. Tubig gusto mo? Sewer Ace. Mukha. Ang salamin. Traffic. Follow the car. Follow the car. Follow the leader. Follow the car. Whoop. Will bring us to the I don't know why he brake like that. follow the car. Ah? Baka kasi nakipag-dismissan si Kuya. Superpower. Lakad lang kayo. Ayan ba si Kuya? Yan yung ride natin, guys. Alright. So we are finally here in Boracay. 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 Why? Oh, video mo na yung mga tao dyan. Oh, tingnan mo baka masakit ka ng isa gilid niya. Baon pa na tayo tayo. Ay, nagpa-break ko ulit. Ay, puro pa rin. Oh, mas mura pa rin. Kaya ako lang. Ayusin mo to. Pinicturean kita. Basta may pangalan. Hindi, ano lang. Siyempre. Ay, yung kay Bebe, pwede pa rin palit dun. Pwede ata. Sabihin ko ako yung paano. Maalala niya to yung nag-tasto ako. Oh. Gusto niya. Kung gusto mo lang. Mabalik na yung kulay. Let's go. Ayun See you on the next one. na. Yung nagiging wadin ka Right? na. Wadin. Yes. Next. Wadin alam. Motherfucker. I forgot. Ano mo ito sasabihin ko? God damn it.